Okay, sa bidyong to, pag-uusapan naman natin yung mga variables or yung mga klase ng variables sa JavaScript. Actually, ang variables sa JavaScript ay merong apat na klase. Yung var, const, let, at yung using nating. Okay, yung using nating, ito yung mga undefined values. Okay, so pag-usapan naman muna natin yung var. Okay, so para mas malinaw, lagay natin notepad. Okay, so pag-usapan muna natin itong var. Okay, yan. Actually, yung var is ginamit yan nung 1995 up to 2015. Okay? Then, nagkaroon ng const at yung let. Ang const at let ay idinagdag yan nung 2015. Okay. Then, yung var actually ay ginagamit pa rin yan kung ang browser mo ay old browser. Pwede mong gamitin ang var. At yung using natin naman, ito yung mga undefined value. So, mamaya is tatalakayin natin yan yung using natin, no? Kasi, syempre, using natin, ano ba yung using natin? Undefined values. Okay? So, pag-usapan muna natin, ano ba talaga si variable? Actually, ang variable ay isang container or isang container ng data values. Okay, so, explain ko sa inyo. Halimbawa, meron kang declared na variable, let's say, var, then lagyan natin, x, ang variable name mo, equals 100. Okay, yan. Then, another var, then y equals 50. Okay. So, ang x and y, ang value ng x is 100, ang y naman ay 50. Then, var sum equals, okay? So, gawin natin, x plus y. Okay. Ang x natin is 100, ang y natin is 50. Ayan. So, ang sum is magiging, 150. Ayan. Paghiwalayin muna natin. Ayan. Magiging 150. Okay. Now, ano naman ba talaga si var? Actually, sabi ko nga sa inyo, kung browser mo is old web browser, pwede mong gamitin si var. How about si const? Actually, si const, pwede mo siyang gamitin as general rule ng variable. Okay, how about let? Si let naman, kung ang value mo naman ay changeable, no? Ibig sabihin, nababago yung value ng variable mo. Now, how about using natin? Yung using natin yung undeclared values, ito yung mga values ng variable na undeclared. Okay, so pag-usapan muna natin si const at si let. Okay. Now, ito po yun, no? Halimbawa, nag-declare ka ng const muna. Okay, const equals to, let's say, integer 1 is equals to, tanggalin natin to, no? Equals to 100. Okay? Then another, const integer 2 is equals to, let's say, 50, yung katulad kanina. Okay? Now, so, fix ang value nito, di ba? Now, ang let ay nababago ang value. Okay, so lagyan natin dito
Okay, sum equals, okay, integer 1 plus integer 2. Okay. So, paghiwalayin muna natin, no? Okay? So, ang sum ngayon, o ang integer 1 ngayon is 100, 50 ang integer 2, and ang sum is 150. Okay. Now, how about si yung undeclared, no? Yung sabi ko sa inyo, yung do nothing, no? Okay, so pag-usapan natin 'yon. Okay, burahin natin, no? Halimbawa, meron kang var. Okay, so again, integer 1 is equals to 100. Okay? Then meron kang var integer 2 is equals to 50. Then, lagay natin var, let's say, sum. Ayan. Okay, ganyan yung undeclared. Di ba? Or pwede mo na siyang gawing let. Okay. So, malinaw ba? Okay guys, so hanggang dito na lang muna yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa mga susunod na tutorial.